Good morning, good morning sa inyo dyan lahat. Yan, lata ang buwan na. Yan ang buwan. Pawala na ang buwan. Thank you sa paharang dyan. Good morning. Good morning sa inyo dyan. Paliwanag na. Ang bilis tumaas ng buwan, no? Yan ang buwan. Buwan sa Bicol. Luminada Paseo siempre yang bertibe.
Thank you po, thank you, Babita TV, thank you po. Balikan ko na lang po kayo mamaya, Ate Babita. Eclipse ba ngayon? Parang hindi naman na sa ano. Kasi ang buwan dito maliit eh. Hindi pa naman yata. Pabukas ang buwan ngayon. Pawala yata yung buwan ngayon. Ate Yan, good morning. May ingay na mga ibon. Yung nagbababa na yung mga manok. Nagbababa na ang manok galing sa puno. Mga ibon.